Alam nyo, Select yung dating because pangulo. that's what we deserve. Simple. Hey, yun. Ano yun? Ay, sino po? Ay, Yung shots pang ABS na GMA ng mga teleserye. Wala na mas titigas pa pag ganito ang bato. Mga lalaki noon, mga lalaki ngayon. Si Abji, I'm trying these cheap-ass snacks I got from the Philippines. cheap ass snacks! Kung sa mga kaso, ako pa si Paolo Game, maglaro tayo ng sulot o sukot. Pero kasi gawin natin sulot o sukot, gawin nating millennial, Gen Z, or both. Kasi kapakilala, kung nakita nyo merong gobas na millennial versus Gen Z marketing. So makikita natin yung diferensya ng yapping millennial versus Gen Z na mas emoji, mas vibe, mas mabilisan. Pero syempre, alam naman natin na hindi yan nababase sa era, nababase yan kung ano yung kinalakyan niya at kung anong klase siyang tao. So, tulad dito, Philippine Carabao Center, diba? Millennials Sokmed Team, a premier R&D livestock institution that aims to conserve, propagate, and promote the Carabao as a source of milk, meat, draft power, and hide to benefit the rural farmers. Pero ang nag-hide ay ang mga magnanakaw sa Pilipinas. Kala Isbaw, reliable icon for real, 100%. Yan ang Gen Z naman. Kalabaw Lamaw, never forget. Kalabaw Lamaw. Kaya nga parang hindi ko na rin mapag-differentiate. Pero natin kung paano natin i-score ito mga dadaan na memes kung saan sila mas likely. Sa Gen Z, millennial, or both. Simulan na natin. Ang Tagalog ay got ay kambing, pwede mo palambing ako para gaoy ako mga bahalat ala Ginoo katon guys, bulig sa babat kalibutan. Shout out. Shout out lang naiintindihan ko doon. Kala ko kinukulab ako eh. Pero itong edit na to sa IG to nagsimula eh. Inisip ko kung Gen Z siya pero yung geto kahabang yapping. Parang millennial. So ulit sa millennial yan. Sunod. I added Senator Bato de la Rosa sa Minecraft. Dahil wala na si Bato sa loob ng Senado, kailangan na natin ng Wow! bagong bato na tatakbo sa loob ng Senado. Pinakamatigas na bato up today. Kaya pag kumuha ka ng portal Versus na A gawa story. sa bato, magkakaroon ka ng Saan napunta daan yan? patungo sa Senado. Bato sa bato. Ikaw ay magiging si Senator Bato de la Rosa. Ang Ah. objective mo sa Senado Ay ay maiwasan. takasan ng mga NBI na humahabol sa'yo. Ay ano silbi nito mga ibang kasama mo? Matatawa pero gumawa ng game talaga nito. Talaga ginaya. Yung isara mo. Di ba sinara yun? No, ay ito pala. Ito sara. May nauntog dun eh. Yeah! Nice Kung one. matakasan mo ang mga NBI, pabalik ka na sa overworld at pagising mo, ihawak ka ng bato. Gamit ang hawak na bato. Bato-bato Kasi sa langit na tamaan mo magalit. Gamitin pang bato sa mga kalaban. Baka-OP ni Bato dahil si Bato Para siya si ano, tawag dito. Ito yung boses ni Chills eh. mismo. Sa mga horror Napakalaki ng stories. katawan. At syempre, Okay, this is may 2% very Gen Z. ang inilagay kung saan pwede ka makakuha ng bato. Kapag Bato? binato mo, Mas si Bato mismo ang lalabas sa bato. At Ding ang bato? sa kalaban mo. Dapat tigas ang batong-bato. Concept Batong-bato. mo lang talaga to. Galing. Concept Yun lang. Concept paper yan ah. Sunod. Mga lalaki noon, mga lalaki ngayon. Si Abji, please, please, please. Harold! Ano ginagawa mo? Okay, very Gen Z. Nag-reply din siya. Bading nga niya. Wala kami sinasabi. Ikaw nagsabi niya. Naghirap noon, pagbigyan nyo naman sa reincarnation ngayon. Tama. Hindi naman natin kailangan ulitin ang ginawa nung nakaraan, di ba? Ipinaghirapan ng mga lolo natin. Di ba natin kailangan paghirapan ulit kayo? Pero palakita kaya ng lolo mo noon na ito ginagawa mo. Ano kaya sasabihin niya? So, yun ang hindi natin alam. May mga lolong super lolo. May mga lolong mas conservative. Shoutout sa'yo, Harold. Ang galing mo. Shamji ka. For real, for real. Sa akin sa paparating na si Harold, may notes siya for you. Lagi siya updated. Hindi kayo, pero updated ka palagi sa kanya. Gen Z. Sunod, AL will replace us. Bakit kaya ba niya maging walang kwenta? ChatGPT, gawa ka ng walang kwentang anak at palitan mo na ako. Nasasagot sa'yo, hindi ko kaya maging mas walang kwenta pa sa'yo. Worth na ang ating subscription. Paano maging breadwinner na hindi ma-burnout? Search, shift plan, codex. Lagay mo na din sa Google AI lahat ng AI na meron. Sunod, Gen Z, very Gen Z kasi may AI na eh. Day 2. Okay, ito. Well, ito yung 2025 daw to. Kamukha niya si pag nakaupo, yung getting over it. Wala na mas titigas pa pag ganito ang bato. Paano patigasin ang bato? Ay, sing tayo na Janice. Tayo. Malamig yan. Ice bath yan eh. Pang daw siya, pang slow down na metabolism. So, mas lalo kang tatagal ang buhay mo. Pag high cortisol ka, baka nagtatatakbo ka, pwede ito makatulong sa'yo. Pero bumaba ang cortisol mo. Pwede na yan. Lagyan nyo na lang mango powder. O pwede na haluhan yan. Pwede ng juice yan. Pang fiesta. Sarap yan.
Meron pa bang nagpuputol ng yelo? Ah! Kasi ano mo na yung temperature eh. Alala ko dito yung meme na yung chilling, rejuvenated, moisturized. May nag-uumpog pa ng yelo doon sa tabi. Pang-inuman na yan eh. Di na kailangan ng chaser, di ba? Nakakakalma yan eh. Pagtayo mo dyan. Lalo pag galing ka sa bago workout, mas makakarami ka ng workout kasi nananam yung yung muscles mo. Pero sa mga narinig ko kasi, pag ginawa mo naman yun, hindi umiikot agad yung dugo na nagre-regenerate ng muscle fibers mo, ng cells mo. So, medyo makakasama din sa ito. Depende na lang sa purpose mo ng paglubog dyan. Pero ngayon ko lang nalubog ay paglubog sa utang ang Pilipinas. Diba? Lahat tayo may utang, diba? Ito ang ating outstanding debt, 17.65 trillion noong 2024. So, each Filipino has an estimated debt share of 150,000. Kakapanganak pa lang sa'yo, umiiyak ka pa lang, dumidete ka pa lang sa nanay mo, meron ka na utang na 150k. Kaya di pa kasama doon yung utang mismo ng pamilya mo. Nice, diba? Both Gen Z and Millennial yan. Kasi alam din ng Gen Z yung mga nagaganap ngayon at matagal na rin si Bato, patati ang mga Millennial, kilala na yan. Okay, Millennial. Very Millennial. Pati ngipin ni Kuya sumasama sa sa pang-inis eh. Maraming salamat. Happy birthday din sa'yo. It's nice having you all as our guest. Sana next year ulit. Super saya nyo. Sadya magugulatin since birth kasi mahina ang heart ng babae ito. Kahit mahina ang heart niya, malaki ang puso ni ate. Nakatuwa naman. Sunod, Millennial. May boss pa bang tindahan dito? Ay, gago. Eh, ano yun? Parang ano kakaiba? Akala ko meron eh. Ang bilis ah. Tindahan dito. Okay, Gen Z. Kinutkot o kinalikot? Senator Kiko versus Senator Robin. Suntukan. Nice. Okay, AI to. AI. Okay. Iba nga yung mukha nila yun. Fusroda. Hindi, si Sharon ba dapat yun? At sino siya? Okay. Grabe na AI ngayon, sobrang smooth na, no? May matatanda dyan na naniniwala dito. Sigurado ako sa 10 million views na nakita dito. May isang matanda dyan. Okay, Gen Z. Ito hirap eh. Pag magpo-post ka, tapos ito yung ganito yung mga pangalan na nagsasend. Tapos ano pa sila? Radyo pa sila. Judy Put. Subuhan ba? Yeah, boy! Naku! Kinakabahan ako pag tapos may motor na biglang dadaan. Okay, akin na yan. Kakainin lang yung gano'n. Basta ingat lang kayo pag gagawa kayo ng mga ganyan, ha? Ito nagsimula ng pandemic, eh. Gen Z. Sunod. Rich guy tries Filipino chips. Cheap-ass snacks I got from the Philippines Cheap-ass to see if snacks! they hold up to my expensive taste. Oh my God, ASMR. Ako siyang butler ni Batman. Boy Bawang. Boy Bawang Connect. Boy bawang. Sabi ko na eh. Boy bawang. Oh, they have a very garlicky aroma. Bawang nga eh. Garlic flavored fried corn. Let's see what they taste like. Mayaman ba talaga siya? Kung mayaman siya, kailangan pa ba niya gumawa ng content? Ino-overtake ko ba ito masyado? Sarap niya, favorite yan. Lalo na yung may halo-halo. Pleasingly crunchy. Oo, magaling, marunong din ako niyan. Wala lang ako mabato ngayon eh. These would probably be good like mixed with something else. A party mix of some kind. But May they mga also green are peas. nice on their own. Ayoko ng clover chips. Hindi ko lang bakit, pero ayoko yung hangin na lumalabas sa kanya pag kinakaya mo na sa bibig mo. Yung mga kumakain nito, ito yung mga mahilig kumain ng pot. Hindi dahil lasa siyang tayo, pero meron lang talaga siyang aftertaste na nadudumihan ako. Hindi ko alam bakit eh. Sorry na lang sa mga clover chips, fanboys. Mas gusto ko pa yung cheese rings kesa dyan. Kaya hindi yan sumasarap, Mr. Rich Guy, kasi hindi mo kinakamay. You should always, with your left hand and your 3 fingers aloft, and while your 2 other fingers is tweaked, when you take the chip, you put it in your mouth. And when the cheese is being covered again and again, it goes bigger and bigger, and then you taste it, you put it in your mouth like a good boy. That is how you eat it, okay? Not with chopsticks, not with tweezers. That is for the weak. A nice, subtle, cheesy flavor. Very nice. Very I nice. really liked them all. But these Oh, may GP ba? Cheese curls! Ito, masarap to. Masabi hangin ito. Crackling, medyo maasim-asim. Masarap to pag umiinom. Parang natatanggal yung lasa nung iniinom mo yung aftertaste. Yung GP, alam mo yung GP, tumabang na siya sa akin. Hindi ko alam kung dati lang nung bata ako hindi pa desensitize yung pantog ko sa mga maalat. Pero yung GP, ewan ko kung tumabang lang. Hindi ko alam kung sabog lang ako or conspiracy theory. Pero binawasan nila yung alat ng GP. 3 I particularly like. Kita mo? So I'm gonna serve. Diba nakikita nyo ba dyan? Yung clover chips? Wala. Finger ng clover. Love affair. Is that my
Lola Bells, Beshi Cakes, Soy. Pero parang gumamit na siya ng mga search term vibe Pinoy coded na mga trend words. Okay, salamat. Na-appreciate ko naman. Di mo naman talaga maintindihan lahat pero okay lang yun. Millennial yan. Daming opinion eh. Pero sa gitna ako ng millennial tsaka Gen Z eh. Happy welding. Metaphor yan! Diba? 2 is 1. Happy welding sa inyo lahat. Kaya may sparks kayo para naghalikan. Yan. Yan ang Gen Z. Gen Z humor. Sunod. Fifth floor. Ito na naman. Yun. Ang aga ng ano ah. Last na to. Pucha, may Oy, bayan pa para tayo. Gulat ako. Kala ko yung horror eh. Wala na to. Oo. Doon na tayo sa bunker. Sunog na basement. Oh, wala na to. Labas na to eh. Labas na. Parang kung nasa isang horror game pag ganito eh. Ay, ang lakas ng Andun pa hindi talaga ko yung... pumapalo, ah. Nakausap ko na nga dati si Toed sa ganito eh. Hindi to ganun ka-reliable. Pwede mo malaman na may energy pero alam mo yun, hindi na ibig sabihin may multo. Pwedeng masalapit ka sa isang kable o isang naglalaro ng PlayStation. Hindi to reliable. Ay, may swimming pool, mga tol. Natalon ka na dun. Ay, gago. May swimming pool dito. At Tapos yung mo na mga pang-ihaw. CR. Ano to, abandonadong Tapos may ano? swimming pool, Resort? May tubig. Di na tubig Oh yan. my God. Tartar na yan. Libag na yan. Oh my God, may swimming pool. Ano nakakatakot sa swimming pool? Oh my God, swimming pool. Oh my God, upuan. Oh my God, pintong may libag. Oh. Oo nga, naniniwala Wala naman pa ako. yan dito. Ayan pala. May multo po ba dito? Yan. 3. Yung mga multong nag-chill lang dun sa tabi ng swimming pool. Ano naman, meron na naman gusto ng ano, 3. ng content. Yan, swimming pool. Kasi bato yan, galing sa swimming pool din yun. Ay, ano yun? Ano yun? Ay, sino po? Ay, Yung takbo niya parang ano lang, parang bata lang. Sino yung may nakita ba kayo? Wala akong nakita. Wala akong nakita ulo, may ulo daw. Baka may dadahak lang dun eh, baka may tambay dun sa taas. Baka hinahanap lang ng kapwa kalbo ang isa pang kalbo. Kaya sa 3rd floor ka, 2nd floor. Ingat baka malaglag. Takot ako. May bunker pa eh. Siguro hangin lang yung kumuluskus kanina. Wala, hangin na ganun. Tao yun. At dito na ako sa 1st floor. Pupunta tayo sa bunker. Dito daw sa likod eh. Di sa panahon ng gera, ganun din eh. Buhay. Bakit ka nasa stress? Pwede mo na ba itong hindi gawin? Kung natatakot ka, hindi mo ito kailangan gawin. Pero kung di siya natatakot. Content to eh. Ba't mo gagawin isang bagay na takot-takot ka gawin, di ba? Every time. Baka ito ata yung way niya para i-test sa kanyang katapangan. Ako ang kinakatakot ko sa ito, hindi nga yung multo eh. Yung mga taong baka makasabay mo ng mga tambay na alam mo yun, nagtatago, pwedeng nakawan ka. Hopefully may kasama siya pupunta sa mga ganito. Kasi baka ikaw pa yung maging multo na pinupuntaan mo dyan. Ayun, may energy, nag-iiba yung energy. Resident Evil, live action. Huwag ka tumitingin sa likod, dadadali ako dun. Hagdanan nila oh. Oo nga eh. Pababa eh, no? Ay, sunog mga tol. Anong sunog? Ay, ang laki. Oh my God. Tatanggalin ko yung EMF para makita niya. Oo nga, kasi wala akong makita eh. Millennial, kasi alam ko mas ano na rin ng mga Gen Z ngayon eh. Mas skeptical na. Sunod. Mga high-res. Yung shots pang ABS tsaka GMA ng mga teleserye oh. Ang galing. Ang linis. Nakakatakot. Hindi mo naman hinawakan, nakaganon lang eh. Ito yung mga hindi natin makikita eh. Ba't may Land Cruiser doon dahil ba mga politiko? Automatic mo no, pag politiko may Land Cruiser. Mga armored. Ba't ang linis sa mukha? pa more. Ay wow. So kung makita ng part 2, masaya to. Gen Z, basta AI coded Sultan Kudarat. So guys, no advice po talaga na mag-ingat po talaga tayo. Oh my God! Oy! Hayop ka! Mag-ingat nga. It all interconnects. Ito talaga yung mga tropa mong papatay sa'yo, literal eh. Huwag aakyat ng butok kung syusyunga-syunga. Ang nakakainis pa doon, ibang tao pa yung madidisgrasya. Please mag-ingat kayo, Gen Z. Hey! Shoe bag? Baka dyan mo lalagay yung sapatos mo pagkatapos mo suotin para malinis. Sa bagtos. Leche. Gen Z, papagas lang daw. Ay, pagpapagas siya, yung mismo katawan niya ang kailangan ng fuel, kaya yan yung kakainin niya. Millennial, marami angal eh. Pag millennial, marami angal. Ito yung mga hituan namin, no? Ayan, oh. Wow! Sa kabila naman, ito yung mga panggaling sa tuna. Ayan, oh. Mga hindi man yan, guys, kaya nagpapalaki ako. Tama. Meron pa silang sariling shell. It's a new species of the tuna. Leche Gen Z. Gen Z, let's go! Eh, ba? Alam mo na agad kung bagay sa'yo.
Meron yan, may color theory na tinatawag eh. Pag mas mapula yung balat mo, mas ma-blue, mas maputi, mas madilaw. Leche, Gen Z. 3 warning signs from baby. Nagalit na po, baby mo po. Nagalit na po ako, baby ko na yan po. Number 1. Ito na po expressions ko po. Mukha siya emoji. Nagdidilim po ang paningin, baby ko na yan po. Nandidili ba din paningin ko? Nagkikorean na po ako po. Tungjas? Sa'yo, Andrew, Amazon, dami din himnida. Yes. Samgyup! Please, please, please! Ah, it all interconnects! Alam ko na ang jowa mo. Okay, Gen Z. Iconic symbol of the wild. Oy, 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 muscle memory boy, easy. Asin po ito, salt, okay? Para sa ating YouTube reviewer, wag nyo po ito i-demonetize. Ayup ka, Gen Z. Grinds kayo pero magkaaway kayo. Tampo ako. Pag nakita mo na aking facial expressions, angry na ha. Baby mo po. Yan ang fourth warning sign na nagagalit na po ang baby mo po. Okay? Gen Z. Kaya pala siya nag-away. Pinabayaan mo, hayop ka. Millennial. Kasi pinabayaan mo. Salamat, Dok, sa inyo. Wow! Ito, Philippines 20:25 PM. Leche. Galing! Gen Z to kasi ibibigay ang dignidad para lang sa content. Yan ang gusto ko. I just... Ano to? Sa TikTok? Hindi mo pa ba kabisado ang IEOO? So nagkukunyari... Kasi ako naloloka, pwede kitang turuan. Chis Escuderio, Senador, ano ang 1 million out of 10 ka boses. Senado? Diyan kayo magaling. Alam nyo, masyado akong busy dito. Lenny dahil mahal kita. Alam nyo, ginoong dating Pangulo. That's what we deserve. Alam nyo, ginoong dating Pangulo. Gigigil ako dito kay Chis. Permission to speak everybody. Let Bato take the floor, Your Honor. Senador Chis Escuderio. Ang dami nangyayari. Halika dito, magpahinga ka dito. Hindi yan tama tay. My goodness. Hindi, Ruben. Ang ganda na ba? Yung boss sila kapareho. Ang galing ha. Chaplain, ako na ang magpahinga sa kanya. Alam mo na yung ibig sabihin nun. Sige po. Ito, siguro kung may Discord server ang mga senador, ganito talaga sila. Bakit nandito sa server si Bato? Di ba dapat disconnected yan? Baling walang apam, basta may Lenny, Kiko sa Malacanang. Sinasabi lang ba nila to? Kung ano ba isip nila? Tapos bahala na. Ano klase stream to? Hindi ka nga makauwi ng Pinas, may baril ka pa? Alam mo, ako ang presidente ng bilangguan. Pag yung presidente, mag-speech ka nga dyan, mayayo. The Senator of the Philippines. Marcos. Pero bisan hindi ka boses si President Marcos yun. Lugaw man sa kanilang paningin. Ito ko ang kuha niya. Ewan ko kung ano lang siya, voice, para MP4 file lang na coded eh. Si Robin, si Tatay Diggs talagang ano talaga eh. Sobrang gayang-gaya na yan eh. Tapos si Joy eh. Hindi ko marinig si Bato. Objection, Your Honor. May sasabihin at may tatanong ko dito kay... Ninong pinili sa recitation pero online class. Presidente. Hindi po former, hindi current president. Bongbong Marcos. Bakit po kayo nagsasalita ng Oh my God. Very Gen Z ganito. Magaling manggaya. Alam mo, Bangag, madali lang ang solusyon dyan. Halika dito sa hagi. Uppercutin ko yung lip face mo para maayos yung panga mo. With all due respect po sa ating mga colleagues. Parang walang respect na nagaganap dito. Bakit ka po laging nagsasalita ng... Yon! Tapusin! Sira ka na. Bakit pa namin sisirain ng sirana, di ba? Parang nakakabastos naman. Ayun! Permission to speak. Nagsalita si Bato pero isa lang. Umasa ako, nag-antay ako. 4 na minuto na kami nag-aantay. Sabihin, my love, so sweet. My love, yeah! Ang kailangan po nating Pangulo ay yung nagmamadaling samahan ka. Magsasakripisyo kapag nahihirapan ka. Ang galing ka boses niya. May eleksyon o wala. Sa TikTok ba Kahit to? anong kwento ang ipakalat nila, ang mahalaga po ay kumpleto kami sa resibo. Ito yung isa sa mga rason
na sure ako na sobrang involved ang kabataan ngayon. May mga ganito pa sila eh. Okay lang eh, man, kahit naggagaguhan sila. At least, alam mo, involved sila. Alam nila yung mga pangalan nila, yung mga mannerism. Ibig sabihin, pinapanood nila. Masaya na ako doon. Doon na lang sisimula yung kanya-kanya nilang mga due diligence at research. Kaya ako na, Gen Z. Parang naalala ko yung pandemic dito eh. Yes! Isa sa mga pinakilalang VA yan. Dahil dyan pinauwi yung VA nito eh. Ito siya, best VA pa rin. Galing to sa supernatural battles became commonplace. Pakitaan namin kayo ng 5-second clip niyan. Millennial, itong reference na to. Very millennial. Bakit naging Pac-Man to? Oh my God. Naawa ako na natato. Okay lang ba siya? Wala ba siyang buto na naipit? I mean, dati yung napanood pa natin yung muted na aso. Ito naman, naglalaro ng Pac-Man. Gen Z. Very Gen Z humor. Nag-walk out siya eh. Kung siya di mag-walk out, tinawanan nyo. Kakatawa mo ate na offend yung aso, hayop. Para pasok pa sa warranty and balik mo muna sa supplier. Nahiya din yung mga kasama niyang aso nag-alisa. Kawawa naman to. Kung pagtawanan kaya kita, yung tawa mo parang umuutot. Ikaw na naawa. Leche Gen Z. Last game. Ah, yes, last game. Pero hindi pa to last game ng buhay nyo kasi araw-araw ay isang laban. Ano nangyari? Ano to? Nag-surrender ka na dyan? Ano to? E4 versus Iot? Bakit di pa siya nag-opening? Ay, di na pala kami magkakaklase. Congrats sa inyong dalawa. Panguli, POVD asks you to write your wish. Ayan, kakasabi ko lang eh. Tuiyot na naman ang una sa isip. Both, kahit naman noon, ano talaga to, recurring cyclical edits. At doon tatapos sa ating Sulot-Sukot. Sino nanalo? Gen Z, Millennial, o both? Pin comment, description. Nandun yung ating merch, ating cafe. Puntahan nyo na. Maraming salamat. Ako ulit si Paulol. Na mamaalam.